We are back again mga buddy, and today ngayon na ako mag-vlog mga buddy, and we are back again sa aming Christiela mga buddy na YouTube channel mga buddy. And today mga buddy, it's my journey mga buddy, ibalik yung monetization ng content ng YouTube mga buddy. Kailangan ko siyang ibalik mga buddy, and samahan nyo ko na ibalik ito mga buddy para ma-monetize na mga buddy. So pakita ko sa inyo mga buddy kung ano na lang talaga yung kulang ko para maging monetization sa YouTube mga buddy. And this, tignan nyo, ito na lang talaga yung kulang ko sa YouTube channel ko para ma-monetize na ulit mga buddy, and then makambak na ako sa pagiging monetization dito sa YouTube mga buddy. So ito na lang siya mga buddy. Yan, kita niyo yan. I have a lot of subscriber, 10,000 subscriber ako mga buddy, pero hindi ko pa naabot tong 4,000 hours of view, and then yung 1.10 million. So nandyan lang po sa dalawa mga buddy, kung saan yung dalawa na makuha ko, ma-achieve ko mga buddy, mamamonetize ako. Kung na-achieve ko yung 4,000 hours of view, mamamonetize na ako. So mamili lang ako sa dalawa mga buddy. So ang kailangan kong ma-achieve mo dito itong 10 million views mga buddy, dahil short video yung ginagawa ko, pero gagawa na rin ako ng long term video para madagdagan to mga buddy. Kaya ito yung ipo-focus ko mga buddy ngayon mga buddy sa aking YouTube channel, para ma-monetize na naman, ma-monetize ulit mga buddy, dahil na-demonetize ako dahil sa reuse content mga buddy. So ngayon quality content yan, ito dahilan mga buddy kaya hindi ako nakapag-earning ng pera dito sa YouTube. And then dahil sa reuse content ngayon, hindi ko na yan gagawin mga buddy, dahil sobrang malas ko dyan mga buddy. And ngayon mga buddy, dito tayo sa pag-achieve nito mga buddy. Kaya supportahan nyo mga buddy, and I hope you enjoy sa bawat video na ipopost ko sa YouTube mga buddy. And you know, don't forget na i-subscribe nyo mga buddy. Makikita nyo na naman sa pangalan ko mga buddy, my channel is Christiela mga buddy. Kasama ko partner ko dyan mga buddy, and I hope you enjoy, and subscribe na kayo mga buddy. Kaya let's go!